Hello po mga kakunyang! Gagawa po tayo ngayon ng cheesy sweet potato cakes. Ang mga sangkap natin kailangan ay 500 grams sweet potato, 2 ounce melted butter, 3 pieces eggs, shredded cheese, 8 ounce plain flour, 1 ounce sugar, 1 teaspoon baking powder, 1/2 teaspoon salt, and vanilla. Simulan na po natin ang paghahanda ng ating cheesy sweet potato cake. Ang pinakauna po natin gagawin, yung kamote or sweet potato, hiwain natin sa ganito lang kalaking piraso. I-ready po natin ang itlog. Habang naghahanda po tayo ng ating mga ingredients na kailangan kanina, nagsalang na po ako ng mainit na tubig para sa pag-steam ng ating sweet potato. Ngayon po, dahil kumukulo na ang ating tubig, ilalagay po natin yung ating sweet potato. I-steam po natin hanggang sa lumambot siya. Habang po hinaantay natin maluto ang kamote, isisip po muna natin yung flour, salt, and baking powder. Luto na po ang ating sweet potato. So, ito turn off na natin ang apoy. Papalamigin po natin siya bago i-mash. Ngayon po, itatransfer natin ang ating sweet potato sa malaking bowl para sa pag-mash nito. I-mash po natin ang ating sweet potato. Ngayon po ilalagay na natin ang sugar, ang butter, and ang itlog. Ngayon po i-mash natin.
Pwede po kayong magdagdag ng sugar if gusto nyo ng medyo matamis. Ayan, magdadagdag po ako ng kaunti. Nagdagdag po ako ng kaunting asukal kasi ang alaga ko gusto niya yung medyo matamis. Ito na po ang ating mashed sweet potato. Ngayon po, idadagdag natin yung mixture ng flour. Then, ilalagay na natin sa prepared oven. Ngayon po, maglalagay tayo ng cheese. Then, ilalagay natin yung itinira natin kalahati. Ika-cover po natin yung cheese. Ngayon po, i-bake po natin siya sa preheated oven ng 5 minutes first. After 5 minutes, kukunin po natin siya para ilagay yung natirang cheese sa ibabaw. Ngayon po, kukunin natin ang ating sweet potato para ilagay yung cheese sa ibabaw. Ayan po siya. Ngayon po, i-bake po ulit natin siya ng another 5 minutes. Ngayon po, kukunin natin ang ating cheesy sweet potato cake.